Good evening! Hi, I'm Verna. And I'm Tracy. And welcome to Bonfire Night. So muli, wini-welcome po namin lahat ng mga pastor, mga primary leaders, mga disciples, mga magulang, and kung first time ka dito, welcome sa Bonfire Night. Wini-welcome din po namin ang aming mga ka-Bonfire Night na nanonood sa iba't ibang bansa. So bago tayo magsimula, panoorin muna natin ang Bonfire Things to Remember. Here are your bonfire things to remember. Bring your notebook, Bible, and ballpen. Open your heart to the message. Hashtag Puspus Yarn. No unnecessary activities while watching. Hashtag multitasker. Wag ganon. Focus on the message through our speakers. No? Kasi kung makikita natin, ang gaganda ng promise. Ang gaganda ng Hashtag promise. focus ka lang. Invite and tag your friends. Be a blessing. Hashtag friendship goals. Engage by sharing your thoughts and leave comments below. Respond to the message and take action. Oh, huwag kalimutan mga ka-bonfire ha. Paalam! So, praise God sa ating Bonfire Things to Remember. So, tayo mga ka-bonfire, maging mindful po tayo habang ongoing yung ating gawain. Make sure natin na nakasubaybay na yung ating mga cell group members, yung mga disciples natin, yung mga leaders natin, and tayo mismo na share na natin ito sa ating mga timeline. And wag natin hayaan na tayo po ay watching lang. Tayo po ay mag-actively engage sa ating comment section. Amen to that. That's why let us all be excited. Kaya na-encourage ko ang bawat isa na tayo ay sama-samang tumayo at papurihan natin ang ating Panginoon together with our worship team sa pamamagitan ng isang awitin. Justice and grace become my embrace to love you from the inside out.
become my embrace, to love you from the inside out. My heart and my soul, I give you control. Consume me from the inside out, Lord. Let justice and grace become my embrace, to love you from the inside out. Everlasting, your light will shine when all else fades. Never ending, your glory goes beyond all fame. And the cry of my heart is to bring you praise from the inside out. Lord, my soul cries out. Everlasting, your light will shine when all else fades. Never ending, your glory goes beyond all fame. And the cry of my heart is to bring you praise from the inside out. Lord, my soul cries out, Lord. My soul cries out, cries out, cries out, cries out. My heart and my soul, I give you control. Consume me from the inside out, Lord. Let justice and grace become my embrace, to love you from the inside out. Everlasting, your light will shine when all else fades. Never ending, your glory goes beyond all fame. And the cry of my heart is to bring you praise from the inside out. Lord, my soul cries out. Everlasting, your light will shine when all else fades. Never ending, your glory goes beyond all fame. And the cry of my heart is to bring you praise from the inside out. Lord, my soul cries out from the inside out. Lord, my soul cries out from the inside out. Lord, my soul cries out, Lord. So praise God, and tonight let us all be excited dahil muli makarinig tayo ng salita ng ating Panginoon through our speaker. So we are reminding everyone na sumusubaybay po ngayon sa ating gawain na tayo ay active na mag-comment dyan habang nakikinig tayo ng message. Huwag natin hayaan na tayo ay ma-distract. So habang nakikinig tayo ng message, diba, mag-take notes tayo para mamaya meron tayong ma-share na bonfire takeaways. Amen to that. As well, let us ready our hearts and our minds sa message na mapapakinggan natin tonight. So for our speaker, she is one of the 144 leader under DangsNet, a leader of leader, multimedia head, and also a loving wife and mother. Let's welcome Jeneline Peñaflor.
Welcome sa ating mga ka-bonfire. Good evening po sa bawat isa. Una po sa lahat, nagpapasalamat ako sa Lord for this opportunity and of course sa ating pastor, kay na Pastor Rami and Pastora Del. Ganon din po sa ating mga primary leaders, mga disciples, at sa ating mga invites din from local and sa iba't ibang bansa. Good evening din po sa lahat ng mga na-invite or first time lang po manood ngayon sa Bonfire Night. Welcome po ang lahat. And bago tayo magsimula, start muna po tayo sa opening prayer. Let's pray. Hallelujah, Father God, Hallelujah, Jesus. Father God, maraming salamat sa mga oras na to. Dalangin po namin ang patnubay ng inyong banal na Espiritu na samahan kami sa mensahe na nais mong iparating sa bawat isa. Dalangin po namin, Panginoon, na bigyan mo kami ng open heart, open spirit, humble heart, para matanggap at marinig namin ang mga mensahe mo tonight. Dalangin ko, Lord God, na ikaw ang mag-empower sa amin sa mensaheng maririnig ng bawat isa, Lord God. Ikaw po ang kumilos. Ito po ang samot dalangin ko sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So ngayong gabi po, ang pag-uusapan po natin, matatagpuan po siya sa Matthew 11 verses 4 to 6. Ayan, sabi po doon, Jesus replied, "Go back and report to John what you hear and see. The blind receive sight, the lame walk, those who have leprosy are cleansed, the deaf hear, the dead are raised, and the good news is proclaimed to the poor." And sa Tagalog version, basahin ko na rin po. Sumagot si Jesus, "Bumalik kayo kay Juan at sabihin niyo sa kanya ang inyong naririnig at nakikita. Nakakakita ang mga bulag, nakakalakad ang mga pilay, gumagaling ang mga ketongin, nakakarinig ang mga bingi, muling nabubuhay ang mga patay at ipinapangaral sa mga mahihirap ang magandang balita." Verse 6, "Pinagpala ang taong hindi nag-aalinlangan sa akin." So yun. So sa book of Matthew, mababasa natin din yung ilang mga miracles ni Jesus Christ na ginawa ng Panginoong Jesus natin. And those miracles, even sa era natin or even sa panahon po natin, it is also connected sa spiritual condition ng mga tao sa ngayon. And those condition, kailangan pong maunawaan natin din to at kung ano yung mga dapat din nating makita at ano yung dapat nating ayusin. So yung team natin po tonight is Embrace the God-Given Vision. Ano ba tong God-given vision na to na madalas naririnig din natin sa message ni Pastor, no, kung sino po yung nakikinig every simbahay, no, minsan nabanggit ng vision. And diyan po iikot yung pag-uusapan natin tonight. And in connection po dun sabi natin sa verse, sa Matthew chapter 11, yung mga miracles po na yan yung gusto na tugunan ng Lord sa buhay natin, ng Panginoong Jesus. Pero kailangan ng mga tao sa generation ngayon na may mag-e-embrace ng vision. So yung God-given vision na to, ito yung kailangan ng panahon natin ngayon kasi sa generation ngayon, napakaingay ng mundo. Napakaraming mga ideas or ideology na nag-e-exist or mga sinasabi ng lalo na mga influencer, pero hindi naman talaga to aligned sa sinasabi ng Lord. Ayan, so yung sinasabi itong God-given vision, kasi tayo, di ba, personally, meron din tayo mga vision para sa sarili natin. Minsan yung mga sarili pangarap o kaya mga sariling gusto marating sa buhay, minsan yan po yung nagpapalayo sa atin sa Lord. Pero itong God-given vision na to, ako rin personally, dahil dun sa mga nag-embrace sa vision, isa ako sa mga nakakilala rin talaga sa Lord. And thankful ako sa Lord dun din sa mga taong ginamit at ginagamit ng Lord for me para magpatuloy ako sa kung ano yung ginagawa ko sa buhay, para patuloy ako mag-grow sa lahat ng aspeto ng buhay ko. Ayan. Itong God-given vision na to, it is a Christ-centered movement. It is connected to the gospel of the Lord Jesus Christ. Ba't kailangan natin siyang i-embrace? Bakit kailangan natin i-embrace yung God-given vision? Yan, in connection dun sa binasa natin kanina sa Book of Matthew, ano nga ba yung mga kalagayan ng mga tao sa panahon ngayon na kailangan gamutin at kailangan makalaya ng mga taong si Jesus Christ lang yung talagang kayang makagawa nun. So sa point number 1 po natin,
Ang point natin is, for the blind to see and the deaf to hear. So para daw po makakita yung mga bulag at makarinig ang mga bingi. Tayo po, ini-encourage tayo din sa church na meron tayo, sa church sa CGS Philippines, na itong vision napaka-importante sa panahon natin kasi rampant na maraming binubulag ang kadiliman sa panahon natin. Ano ba ang kalagayan ng mga bulag? 'Di ba yung mga bulag, hindi talaga sila makakita kasi nasa kadiliman sila. Or nandidiliman yung sa physical aspect ng tao, madilim, hindi nila makita yung bagay-bagay. At kailangan nila ng tungkod or umaakay sa kanila. Pero sa spiritual aspect natin, kapag ang isang bulag, nakalagay din yan sa Bible, mahirap kapag ang umaakay ay kapwa bulag. So saan sila papunta? Sa kapahamakan. Lalo na ngayon sa generation natin, napaka-rampant, napaka-ingay ng social media. Binibingi sila kung ano yung sinasabi ng mga nasa online. Pero hindi naman nakakabuti sa pagkatao nila. So hindi sila aware, papunta yun sa kapahamakan ng soul nila. Ayan. Ano ba yung example ng mga binulag ng mundo? Yan, binubulag ng maling pakikipagrelasyon, binubulag ng maling pag-ibig sa salapi, binubulag ng maling paniniwala, o kaya binubulag even ng sariling damdamin. In short, binubulag ng kasalanan. Kaya yung sa God-given vision natin, nirarally talaga natin dito na maunawaan ng mga tao yung kalagayan ng mga tao sa panahon natin na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Nakalagay 'di ba sa Romans 6:23. At ang tanging solusyon lang doon para makamtan yung bagong buhay is through Jesus Christ. Kaya pagdating dito sa point number 1 natin, papayag ka ba na magpapatuloy sa pagkabingi at pagkabulag, pati yung next generation mo, na yung mga anak, pamangkin, kapatid, asawa, or sino man sa mga mahal mo sa buhay, nagpapatuloy sila doon, na ikaw na nakakilala na kay Christ, nagbubulag-bulagan ka pa rin hanggang ngayon o nagbibingi-bingihan. So, kaya dito napaka-importante po na yung pag-embrace natin sa vision, napaka-importante na sa panahon talaga natin. So, ako po personal experience ko rin po, bago ako nakakilala kay Lord, meron akong isang naging kaibigan, na hanggang ngayon, kaibigan ko pa rin siya, kasama ko sa pag-serve sa Lord. Teenager days ko, so sa mga hindi po nakakilala sa akin, isa po ako sa mga dakilang tambay dyan sa kamya. Ayan, yung ang buhay ko noon hanggang madaling araw, tumatambay kami, mga teenage days namin yun. Pero meron isang kaibigan ko na talagang siya nangulit. Nung una tinatanggihan ko siya kasi parang ang unang tingin ko is nakukornihan talaga ako, nababaduyan ako sa mga bagay na patungkol sa mga spiritual na gawain. So hindi ko pa kasi naiintindihan kasi binulag ako ng mundo for how many years? For 17 years, yun yung naging nakita kong mundo eh. So yun, so binulag ako kung ano yung nakasanayan ko. Pero thankful ako sa Lord na may isang kaibigan ako na nakita ko rin yung heart niya na magdala ng kaibigan sa mga gawain ng Lord. At nung doon ako nagsimula na umattend sa cell group, doon ko naintindihan, doon ako nakarinig. Doon ako nakaunawa ng mga bagay ng salita ng Lord, ng mga bagay na spiritual. Doon ko naintindihan na napaka-importante ng relationship sa Panginoon. Yan. Dati kasi talaga, nung siguro maliit pa ako, yung mga 9, yung 8, mga ganon, medyo madali pang bulahin yung mga ganon age kasi maliliit pa, di ba? Meron kaming kapitbahay noon na may nalaman niya na meron akong kaaway. So, away bata. Binubulungan niya ako na murahin ko daw yung kaaway ko na yun. Di syempre ako naman si bata, sinusunod ko yun. So yun din yung sinasabi nga sa Bible, mahirap kapag kabulag yung umaakay sa bulag, sa kapwa bulag. So kaya napaka-importante po na i-embrace natin yung vision, lalo na kung sino naman po dito yung mga parents na may mga anak, or even na may mga pamangkin, dalhin talaga natin sila sa Lord. I-lead natin sila kung saan may tamang direction, magkakaroon ng tamang direction yung buhay nila. Ayan. Even sa loob ng bahay namin, for how many years, hindi rin ako nakakarinig ng Word of God. Ang mga naririnig ko sa loob ng bahay namin, puro away talaga, gulo.
yung hindi ko makitang saya sa loob ng bahay, hinanap ko yun sa pagbabarkada. Yan, kaya talagang yung buhay ko nun talagang hanggang madaling araw nga, sabi ko nga kanina, ganun umikot yung mundo ko. Kaya thank you sa Lord. Kasi may mga taong during that time, na alam nila yung importance ng pag-aakay ng mga tao pabalik sa Lord. Na-embrace nila yung pinapagawa ng Lord sa Win Soul and Make Disciples. Yung Go Therefore and Make Disciples. Ayan. So ano pa ba yung mga example na binibigyan ng mundo? Especially sa mga kabataan sa panahon natin ngayon, binibingi sila ng salitang I love you. Kasi ang rinig nila ay I love you. So dahil dun sa nabibingi sila sa kaka-I love you ni na boy or ni girl, hindi nila naririnig yung I love you ni Jesus Christ sa cross. Ayan. So kaya importante na intentionally i-desire natin na ma-embrace talaga natin yung vision from the Lord para maging kaagapay din tayo sa sinusulong ng church, at yung kalooban ng Lord, para maka-experience yung mga binubulag ng mundo ngayon, makakita rin sila, at yung binibingin ng mundo ngayon, makarinig talaga sila ng Word of God. Naman po tayo sa point number 2. Why do we have to embrace the God-given vision? For the lame to walk and the lepers be cleansed. So yun, yung para makalakad daw yung mga paralisado at malinis ang mga may ketong. Same goes then with our spiritual life. May mga tinatawag ding spiritual paralysis and leprosy. So pag sinabing spiritual paralysis, yan yung, di ba, pansin nyo yung mga may physically nagkakaroon ng paralyzed body. Isa sa mga reason yan, hindi kasi nagkaka-problem. Ang main function sa physical body natin is yung brain at saka yung heart. So, ganun din sa ating spiritual life. Napaka-importante po talaga ng laman ng puso at saka ng isipan natin, ng mind, ng brain natin at saka ng heart natin. Ayan. Ganun din kahit sa mga simpleng kahit di naman paralyzed, pero yung mga nakaka-experience ng kapag hindi ginagalaw yung katawan o part ng katawan for how long, yung maupo ka nga lang or mali yung positioning mo, namamanhid na or feeling mo parang napaparalyze na yung part ng katawan mo. Ganun din sa spiritual aspect ng buhay natin. Napaka-importante talaga ng laman ng puso at isipan natin. Ayan. Kaya napaka-importante na si Jesus Christ, yan yung in-offer niya. Gumaling talaga tayo sa mga spiritual paralysis and leprosy. Lalo na tayo ng mga nakakilala na kay Lord, kiniklaim natin na tayo ay matagal ng Kristiyano, pero paralyzed tayo sa pinapagawa ng Lord. So we have to intentionally magpatulong tayo kung paano tayo mag-move, paano tayo makakagalaw sa pinapagawa ng Lord. Kaya meron din tayo dito sa CGS na discipleship process. Dito may experience mo talaga, hindi ka nag-iisa sa journey. Magpa-undergo tayo sa discipleship process kasi napakalaking tulong niya. Kung paano tayo, nare-remind ka talaga na yung importance ng devotion, ng prayer, lagi kang pinapabalik kung ano yung dapat na unang-unang naayos, which is yung ating personal relationship sa Panginoong Jesus. Kasi nga, mahirap din kapag yung mindset natin, negatibo, pagdating sa tingin mo sa vision, mahirapan ka talagang gumalaw sa pinapagawa ng Lord na to win soul and make disciples. Mapaparalyze ka talaga. Kasi habang tumatagal tayo na hindi ina-embrace ang vision, mapapansin mo na lang yung sarili mo, pinaparalyze ka na ng kakakritik mo sa church. Mapaparalyze ka ng kakakritik mo sa mga leaders sa church. Makikita mo na lang na napaparalyze ka na lang na natitisod ka na. Kasi hindi ka nagpapagamit sa kung ano yung pinapagawa ng Panginoong Jesus. Pinaparalyze ka ng negativities. Kaya mahalaga na magpaayos talaga tayo through the process of the Lord. Ayan. Pag di natin in-embrace ang vision, wala tayong gagawin sa pinapagawa ng Lord. Malaki yung possibilities na magpatuloy tayo dun sa paralysis ng spiritual life natin. Kaya intentionally, desire to embrace the vision. Huwag nating hayaang maging pilay spiritually habang buhay. Na parang sinabi natin walang power si Jesus Christ sa buhay natin na hindi tayo makamove sa pinapagawa niya. Yan. Kaya kung tunay na tinanggap na natin si Jesus Christ, tunay na may faith tayo sa Panginoong Jesus, pagalawin natin.
no, yung buhay natin sa pinapagawa ng Lord. So kung tunay na may Jesus Christ ka na sa puso, hindi ka papayag na pinipili ka ng pagsubok. Kung tunay na nasa iyo na si Jesus Christ, nasa buhay mo, hindi ka napapayag na pinaparalyze ka na ni Judith tsaka ni Juna. Yan, yung mga nakaka-relate dyan, lalo na yung mga nanay, yung maraming bills, yung lagi iniisip. Napaparalyze sila pag nakikita na yung mararako bills. Yan, yung mga tuition fee, kung ano pang bayarin. Na, yung mga ganong kakaisip, napaparalyze tuloy sa ano ba talagang pinapagawa ng Lord. So nabibisi yung isip. Kaya sabi ni Jesus Christ dun sa verse 6, mapalad ang hindi nag-aalinlangan sa akin. So yung even yung mga finances natin, surrender natin sa Lord. Totoo na God will provide. It takes faith sa atin. No, lagi natin i-activate yung faith. Napakaganda ng message nung didala sa atin ni Jem last week, di ba? It's about faith. Kung gaano siya ka-importante na yan yung pinaka-number 1 na hinanap ng Lord sa atin. At ganun din kaya gumaling din yung mga lumapit kay Jesus Christ sa Book of Matthew because they have that faith. No? Huwag kang magpapaparalyze din sa sarili mong damdamin. So yan. Ako personally, nakita ko rin yung tagal ng process ko ng maturity kasi naparalyze ako ng sarili kong damdamin. Yes, kilala ko si Christ. Pero may mga portion pa palang hindi ako na susurrender kay Lord. At nakita ko yung sarili ko na masyado akong driven ng emotion dati. So kaya ang dami kong naging sablay. Pero praise God sa grace ng Lord na pinakita niya rin sa akin yun and may mga taong handa na i-correct ako. Hindi sila takot na i-correct ako. Ayan. So wag mong hayaan na napaparalyze ka ng sarili mong damdamin para tuloy-tuloy yung maturity. Take mo lang na yes, sa journey natin talagang masakit naman din talaga yung correction. Pero kapag natutunan natin na mas powerful yung sinasabi ng Word of God, isasantabi mo na yung sarili mong damdamin para makasunod ka sa pinapagawa ng Lord. Lalo na sa intentional discipleship na meron tayo, may mga reminder dyan, may mga correction. Pero napaka-importante ng mga yun for us to be matured spiritually. So yun. Ganun din, huwag ka magpapaparalyze sa sarili mo lang na iniisip na hindi mo kaya. Na iniisip mong mahina ka. No? Nilalabanan mo yan kung ano yung sinasabi ng Diyos sa salita niya. Kaya napaka-importante po talaga ng devotional life natin. Huwag ka magpapaparalyze dahil broken-hearted ka. No, nasisinzone ka ng mga ini-invite mo pa lang. Yan, na-ignore message ka. Huwag mong hayaan, especially yung kung sino man po dito na nakaka-experience na meron na silang inaay na i-invite o kaya yung ongoing na meron ng mga cell group. Huwag kang magpapaparalyze na parang wala nang ibang soul na iwi-win kasi parang feeling mo lagi ka nare-reject. Si Jesus Christ nga, di ba, na-reject. Part din talaga siya ng process. So wag mong hayaan na maparalyze ka dahil sa mga bad experiences mo. It's part of the process. So trust lang yung process ng Lord na gagawin niya sa buhay mo para makita mo yung pag-grow mo rin, no, sa lahat ng area, kung paano mag-grow yung emotional status mo, yung thought process mo. No? Kaya kung tunay na may Kristo ka, magpapaayos, magpapalinis, and let His power heal you from all the things that paralyzes you. Ganon din yung pagpapaayos sa mga hindi nating or mga mali nating nakasanayan sa past. Yun yung mga spiritual leprosy. Yan yung mga dumi-dumi, especially kapag marumi talaga yung puso at isipan, nakaka-paralyze po yan. So wag nating hayaan na mangibabaw yun, lagi po talagang tumakbo sa Panginoong Jesus. Wag sa maling tao, talagang mapapahama ka niyan. Kay Jesus Christ, napaka-powerful ng Panginoong Jesus natin kung paano niya aayusin yung paningin natin, yung puso at isipan natin. Sabi nga, mapalad ang hindi nag-aalinlangan kay Jesus Christ. Dako naman tayo sa point number 3. Yan, yung dun, sabi nga dyan, sa point number 3 natin, for the dead to rise and the mute to speak. Ayan, ito naman, nakaka-bless no, yung mga nag-e-embrace na sa vision. Kasi meron din ako dito mga na-witness na dati talagang mahiyain, no, hindi talaga sila pala salita. Pero they have the power to speak kasi nakakilala na kay Jesus Christ. So kung tayo,
tinanggap na talaga natin si Jesus Christ ng buong puso. At nakaka-experience siya parang takot magsalita kasi baka ganito kung ano sasabihin. Yun yung mga bagay na dapat talaga sinasantabi natin. Lalong-lalo na yung mouth natin, meron tong big role sa buhay natin. Kapag patay ang spirit ng isang tao, mali rin yung gamit ng bibig. No? Yung mouth natin, sabi nga sa James, no, even sa Proverbs, may power yan, pwede na mapahamak din natin yung iba because of our mouth. Sa mga bibig, o sa mga salita na lumalabas sa ating bibig. Pero ang isang Kristiyano na nakakilala na kay Christ, alam na yung gamit ng bibig. Ayan. Kung dati, palamura tayo, nung nakakilala tayo kay Christ, nabasa pa natin sa Bible na ang bibig natin, hindi dapat nagsasabay dyan yung pinupuri mo si Lord, tas nagmumura ka. Ayan. So, yung mga nakaka-experience talaga ng power ni Jesus Christ, may hiya ka na lang na nakapagbitaw ka ng mga ganong salita. So, yan. So, dito yung message dito sa verse number 3 sa patungkol sa spiritual aspect natin, no? Ako rin personally, sa point number 3, ang tagal ko rin claiming Christian, pero yung pinapagawa ni Lord sa Matthew 28:19-20, hindi ko ginagawa. At dun ko rin talaga na-experience na paralyzing spirit ko, kaya parang lagi na lang nakatingin sa sarili. Pero praise God, no? Thank you sa Lord, kasi nakita niya yung desire din ni pastor na yung church, napaka-importante na may growth at may mga taong ginamit din ang Lord sa buhay ni pastor para maunawaan kung ano tong vision na to. Ayan, and thank you sa Lord na ngayon po nakakapag-share na tayo ng Word of God. Na dati, mahirap din kasi kapag nag-gain ka ng maraming knowledge, tas saan mo gagamitin? Pagbamayabang mo lang ba kasi marami kang alam sa Bible? Hindi naman yun yung purpose ng bibig o ng knowledge lang na meron tayo. Kapag may Christ tayo, alam na tutulungan tayo ng Holy Spirit kung paano dapat ginagamit yung bibig, especially in sharing the gospel, in sharing the Word of God. Because when we do the vision, we can see more miracles na gagawin ni Christ sa buhay natin. Yung mga ayaw magsalita talaga, yung mga takot. Ako rin personal talaga, ang dami kong nakita dito sa yung mga nagpapatuloy sa process, yung ine-embrace yung vision. Sila yung mga talagang yung bumubulusok sa pag-win soul, no? Na yung mouth nila, ginagamit na nila yan para mag-glorify talaga ang Lord. And at the same time, pati yung ibang tao, nag-glorify ang Lord because of their lives. And so napaka-importante po na tayo rin, no, wag tayong mag-alinlangan na i-embrace din natin kung ano yung command ng Panginoong Jesus. At ang pinaka-sweetest na promise ng Lord dun sa Matthew 28:19-20, yung sinasabi ni Jesus Christ na sasamahan niya raw hanggang sa huli, yung gumagawa ng go therefore, yung sabi doon, yung ginagawa yung winning soul and make disciples. Yun, so iwanan ko na lang din po sa inyo yung sa 2 Timothy 2:3, makibahagi ka sa mga paghihirap bilang isang mabuting sundalo ni Kristo. So tayo bilang mga tumanggap na kay Jesus Christ, maging bahagi talaga tayo sa pinapagawa ni Jesus Christ na yung buhay natin bilang mga nakakilala na sa Kanya, may panampalataya sa Kanya, binago na niya, tayo rin talaga willing na dalhin sila kay Christ para ma-experience nila yung pagbabago. Ayan. So sa conclusion po natin, sabi po yan, we must embrace the vision as it is God's way for everyone to experience total freedom through our Lord Jesus Christ and to grow spiritually. It is for the unreachable to hear God's message and experience His power, enabling them to see, hear, move, be cleansed, and be alive so they can speak about the gospel. So glory to God po. Thank you so much po sa Panginoong Jesus natin for this privilege to speak to you tonight po dito sa Bonfire. So let's close in prayer na po. Let's pray. Hallelujah, Father God. Hallelujah, Jesus. Maraming pong salamat sa binigyan mong mensahe sa amin ngayong gabi. Dalangin ko po, Ama, na kami pong mga anak mo na tunay na nananampalataya, tinanggap ka na sa puso at buhay namin. Tulungan mo kami, Panginoon, na bigyan mo kami ng power na patuloy na akapin ang vision na iniwan mo sa amin. Dalangin ko, Lord God, na maging kaisa kami sa pinapagawa mo to win soul and make disciples, Lord God. At
patuloy mo kaming i-anoint ng inyong banal na Espiritu dahil hindi namin kaya to kung wala rin ang pagsama ng inyong Holy Spirit, Lord God. Ikaw po ang mapurihan ngayong gabi sa pangalan ni Kristo Jesus, naming Diyos at tagapagligtas. Amen and amen. Thank you po. Kaya ko pang ibigay ang lahat kung sa sarili hindi na sapat. Kaya raming kulang di kayang punan. Laging sinusubok ang pusong pakal, ngunit umaapaw yung pagmamahal. Kaya raming kulang ang iyong pinunan. Ngayon pa ba magdududa? Katapatan mo ay subok na. Ramdam ka sa ihip ng hangin. Tanaw ka sa pilyong mga tala. Liwanag ng buwan at araw ay patunay na ika'y dakila gaya ng hipon sa kalangitan. Bawat kailan ay tutugunan. Sabihin mo lamang iyong salita, handang makinig at sa'yo'y magtiwala. O aking Ama, sa'yo lang aasa. Hinumin mo ang pagdududa. Katapatan mo ay sapat na. Ramdam ka sa ihip
ikaw ang tanging kailangan. Aming Jesus, binigay mong lahat. Krus ng pag-ibig na higit sa lahat. Praise God! Thank you po Ate Beck sa message na binigay mo sa amin tonight. At alam ko, marami po tayong natutunan. Kaya we encourage everyone na patuloy na i-share ninyo ang inyong mga takeaway lines sa inyong mga social media sites using these hashtags. So praise God and salamat po sa lahat na nakasama namin dito sa ating bonfire night. So salamat po sa ating mga pastors, yung mga primary leaders natin na masipag na namobilize for Friday. So sa ating mga invites, we pray na ma-involve po kayo sa ating mga online cell group. So continually, patuloy niyo pong suportahan ang ating CGS Philippines Facebook page, ang ating CGS Philippines Bonfire Facebook page, yung ating YouTube channel, yung ating TikTok and Instagram. Yung mga social media accounts natin, make sure natin na tayong mga disciples ang unang nag-rally at nag-share ng mga binabahagi sa ating mga social media platforms. Amen to that. And we also encourage everyone sa darating na Sunday online simbahay. So patuloy po tayo mag-share, mag-engage sa live mismo. Kaya we encourage na tayo po ay gumising ng maaga. 6 a.m. talaga. Doon tayo ready to engage and to listen to the Word of God na ihatid sa atin ng ating butihing pastor. So, thank you and God bless.